Kahuyan kulang pero may agis kailangan. Naayon ako kapit istorya ka pa. Napirmi ako din ang itutuan. Bis ano din akong inutuloyan. Naayon ako kung iyan ang istorya. Maupay pa di ko ang inutuloyan. Naayon ako kung ako Maria. Nalili ang mga ako ng problema. Iring lang ako Naayon ako pakikistorya.